paalala po, no, ang sobrang pagkaingit nakakamatay, ha? Nakakamatay, bes, ha? Ayan, nababasa mo yan. Inggit, no? Kung may galit ka sa tao, huwag kang mangdamay ng iba, ha? Huwag kang mangdamay ng iba. Hindi ka agency para mang-recruit, ha? Ang ampalaya, bes, kinakain, pagkatapos tinatae, ha? Hindi inuugali, huwag kang bitter, ha? Shout out sa'yo dyan, no? May papablock-block ka pang nalalaman, pagkatapos mang-i-stalk ka rin, ha? Feel free to unfollow, to unfriend, bes, no? Hindi sasakit yung chan ko, hindi kakawalan, ha? Shout out sa'yo dyan, ha? Paalala ko ulit sa'yo, nakakamatay yung sobrang inggit, ha? Baka ma-stroke ka dyan, mag-iingat ka, ha? Nagigigil ako sa'yo. Kita mo to? Nagigigil ako sa'yo, bes, ha? Hindi ako maganda, bes, no? Nakikita mo, hindi ako maganda. Ha? Tao lang ako. Ha? Umuutot ng mabaho, tumatay ng mabaho, ha? Pero hindi ako maganda, bes, ha? Huwag ka mainggit sa akin, ha? Nagigigil ako sa'yo, ha? Ha? Kaya ito lang ang masasabi ng mukha ko sa'yo, ha? Mas-stroke ka sa kakaingit sa akin, bes. Stroke pa more, stroke later, inggit.